Humba pala, humba. Humba naman no. يلا خلاص طيب خلاص حاول سألك أنا أخرج لك أنا أخرج لك كان لي Ano naman kay ko ay? Palala mo, 3 o'clock, ha? Nagalit ka doon. Inara pa tayo. Buo. Kailan mo ibigay sa akin yung kwarta? Dapo kayo to. Ito kayo. Galing paglabas mo, punta siya agad mo na. Punta siya agad kayo. Kaya nga naman nabalit ako. Gikan sa ako. Punta sila dito. Alam mo, patay-patay man siya. Ano to? Avocado. Patak ka, Patrick. Dahil sila avocado. Avocado pa. Hello guys! Kain na naman tayo. Ala. Water, please. Kill. Kain tayo tapos darating si Paro. Badi nada Paro coming pero sa? Paro kami. Yeah, the center food. Kain. Humba na naman guys. Humba. Piaglat daki, ha? Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ina may siya. Dahil kita may siya. Hindi ka siya na ako, tipi mang kamaya. Dali. Ano ba? Ay, sorry.
Kala ko siya. Sa atin mga pisa, mga kumipin ako. Shut up! Shut up. Cute. Dili para makarara ka. Ay, gigi. Humba. Hamba. Ay! Ada message. WhatsApp. May messenger. Messenger. Ito yung messenger. Ah, saka sa mga bahan sabi. Ay, kailangan. Mahal messenger natin. Hindi na na masinip. Puno na. Tanggal yun. Buksan? Saan? Ba? Kahit man guys. Tingnan natin kung masarap ko siya yung mga. Malalay ko ang kada end of the month. Mag end of the month. May mga bisita na. Ang payat na. Ang nahirap din nato dyan eh. Kawan. Nakali na naman ang mahalin. Dili na. Maganda, madalag, ulay na siya. Tandang ano. Matandang. Hiwalay. Ay, di na naman makatawa. Matawag og dalaga kay nakatikim naman ng uti na hiwalay naman na. Uti na dako. May pag-asa pa yung isa, nakapag-asawa. Nga yung jatik yung dag makaanak. Automatic yan. Pero sana. Guys, Hala, pila na. Wala lagi day. Misa. may ulam. Galing da iya. Pupunta nga si Robert daw. Trek pa. Asa di siya gikan? Siya. Ano wa man niya nakuha ang kuan? Damit. Nalimtan ka na. Nalimtan niya? Napakula. Isa ba lipat kalimot lang. Excited. Si Philip siguro. Sabi siguro, ang laki. Ano naman? Hapsay ang nawong. Pagdating sa Pokemon. Ikaw, ano yung kuan? Pagdating sa parang maglaylo siya. Inanulan niya na. Ano siya. Okay na lang daw kasi namatay na. Ano mo tayo? Yung bangkay. $22 carats, guys. Di man ni mo. 22 carats. Hindi lang 62. Diyos ko, Lord. This one 69. Sugat man yung 22 carats, guys. Ito 69 daw. Natanggal naman. Excuse me. Manggunin ako. Ha? Sala yung laway ko kasalita. Wala din yung ibig. Lo? Care siya sa lawan niya. Hindi siya care sa alas 3. Lasgi.
Nabulog, naputol lang. 22 carats, di. Ilabay mo tanin ako. Tapos nakita ko na yung 25. Tapos nasira. Namagay na ito tayo tikya. Ayun, na yung 25 na. Katong, ang napalit. 925 man to. Ang 925 silver lang siya. Hindi siya pwede. Ilabay ko na ito. Sit. Sayang. Ito yung nasa CR. May ano pa. Tapos may ano pa dito. Dati, serve na. Isa. Ayan. Hello? Okay. Things in my car. Sige, para makalimot alas 3. Wait na. Yara? Happy birthday, Peros. Muda iyada. Eh, Kali hada. Hini ay kanada po. Happy birthday, Peros. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Peros. Happy birthday, Peros. Cake. Ice cream set guys. Happy birthday, Peros. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Peros. Thank you, Peros. Thank you for your ice cream, Peros. hindi ba? Thank you, Peros. Okay. Every time you buy, ha? Basil Peros, ha? Tomorrow? Ano yung gabi dyan? Kawa. Ano sila ka? Tomorrow. Ano sila? Ang ganda ni Bilal sila. Bakit nila? Happy birthday, Peros. Thank you, Peros. I'm like this one, caramel ice cream. Again. Wala, nag-ulag sila. Okay. Wala ka magpapunayin ba? Hmm? Wala mga corona. Happy birthday, Peros. Yan si Peros, guys, ng halok po. Takbo lagi ka. Sige, kaghalok po diya. Tug na si katulog, ha? Yala, birthday boy! Happy birthday, Peros. Birthday boy! Mooncake, guys, Lola. Happy birthday to me. Every time birthday for me. Birthday to me. Wala Peros. Wala. Ito ang hit ko. Hmm? Ito ang hit ko. Ayoko nito.
Yung mapait-pait na ano. Hangit. Dark chocolate kasi siya. Tapos parang may tambal. Ay, 5 price guys. Ayaw mo to? Ah, Dami man. Cheese yan. ano nga ano kayo ng camera ni ano? Pero may cheese. May chili. Happy birthday, Ruby. Happy birthday, Ruby. Intofi cake. Happy birthday, Ruby. Happy birthday, Peros. Why you not great other? As his Happy birthday, Peros. As his birthday today. Class. Bate.